Okay, Om Doy. Elementary School po, San Jose. F.U.B.A. Elementary School po, sa elementary pa lang po. Welcome po, pakishare na lang po. May cellphone ko, B. Wala pa po, unang performer pa lang po ito, bago pa lang nag-start. Welcome po, shoutout po sa inyo. Pakishare na lang po ng ating live.
pangalawang performance pa lang po ito. Wala pa po Brooks Point. Wala pa. Elementary pa lang po ito. Ay, sa Brooks Point. Do exam bukas pa yung do exam. Justy. Wala pa po, di pa nakaka-perform yung ROAS. Pangalawang performers pa lang ito. Santa Monica po ito ngayon. Wala pa po, wala pa yung babuyan. Elementary pa lang ito ngayon. Santa Monica po ito ngayon. Wala pa yung siksikan. Wala pa jeep, mamaya pa sila. Elementary pa lang ito ngayon. Yes po, Santa Monica Elementary School itong nagpe-perform ngayon. Point National High School.
Coliseum po, hindi po sa PNS.
level yung babuyan nakasali. Welcome po. Shoutout kay Grace TV. Silvay pong Pagdumaran, shoutout po. Shoutout kay Jubel Bunyak Marcelo, shoutout sa'yo sir. Yung high school. Next ko, elementary pa lang. Elementary pa lang ito. Welcome po, welcome. Hindi na boss, hindi kasi makuha kapag nakapatayo yung ating camera. Hindi makakuha ng buo. Elementary pa lang po.
po, hindi ko po alam kung pangilan yung ano, yung RTNHS kasi minsan di nagkakasunod-sunod yung ano, nakalagay sa tarpaulin nila. Nara po ito, Nara. Yun sa ano, thank you kay Roden Python sa pagsagot sa tanong. Sorry po, sorry. I-steady natin.